gagawin ko ngayon, leche flan. Filipino leche flan. Unang gagawin ko, paghiwalayin ko muna yung itlog na puti at saka yung kanyang pula. Yan. Yan, 8 itlog na pula ang gagamitin natin. Yan, paghiwalayin. Ganyan lang po. Yan. Isa pa. Okay. Tapos, yan. Isang buo. Lalagay ko dyan. Okay na po tayo dito. Tapos ngayon, gagawa muna tayo ng syrup. Ayan, lagay natin yung ating asukal dito. Kalahating asukal. At 3 tablespoon water. Yan. Habang pinapakulo natin siya, magawa tayo ng syrup. Ihanda na natin ang ating tray. Ayan, unti-unti na siya mag-brown. Pwede na yan. Lalagay na natin siya sa lalagyanan natin. Bago siya manigas. Ganyan lang po. Set aside muna natin siya. Ngayon naman, mag-start na tayo sa egg mixture natin. Yan. Haluin lang natin yung egg yolk. Habang hinahalo ko na yan, nagpapakulo na ako ng tubig. Yan, ganyan lang po. Halo. Tapos ilagay 1 cup evaporated milk. 1 cup. 1 can sweetened condensed milk. Mix. Okay. Tapos haluin lang natin siya ng ganyan. Halo-halo lang po. Tapos lagyan natin siya ng 1 teaspoon na vanilla extract. Vanilla chuchi. Lang siya ng halo. Pagkatapos haluin, sasalain natin siya dito. Ganyan po siya. Ayan, nasala ko na siya. Ilalagay na natin sa mga small tray. Okay. Oops. Okay. Ready na rin ang ating mainit na tubig. Pwede na natin sandin i-steam.
Ready to steam. Ayan po, kumukulo na siya. Okay. Ayan, takpan na natin siya. At pakuluin, steam natin siya ng 30 to 40 minutes. Babalikan natin yan bukas. Charot. Mamaya, 40 minutes after. Ayan, tapos na po. Pwede na natin siyang tingnan. Okay. Nilagyan ko siya ng aluminum foil para yung tubig hindi masyadong pumatak dun sa ating mga leche flan. Ayan, finish. I-cool down lang natin siya. Tapos ilalagay dun sa ating lalagyanan. Diyan, eto na sila. O na habang kinukul natin sila, prepare na natin itong ating lalagyanan. Ito ko sa ilalagay. May takip na to para pwedeng pang giveaway. Medyo lumamig na sila. Pwede na natin silang i-transfer sa ating lalagyanan. First, anuin ko muna sila sa gilid para madaling matanggal. Taob siya, taob. Ayan. Ayan po siya. Tapos ayusin na lang natin ng ganyan. Oh. Oh, oh, oh. Diba? Ganda niyong tignan. Okay. Tapos takpan natin siyang ganyan. Dahil ako, pamimigay ko siya, lalagyan ko siya ng ribbon. Ribbon. Yarn. Oh. Diyan. Ganyan po siya. Yan. Okay. At syempre, bago ko siya ipamigay, titikman ko muna siya. Okay. Ako muna, syempre. Yan, may creamy leche flan. Okay. Tingnan po natin. Tikman natin. Tikman natin siya. Wow. Sarap. Creamy. Creamy. Sarap mga misis. Oishi. Sarap. Hindi siya masyadong matamis. Masarap. Thank you for watching, guys.